Bagay lang dali mo kita. Baka wala ko. Tara kaon. Tara, kaon. Tara, kaon. Tara, kaon. Bicol, Oragon. Amazing morning mga kaon. So, ngayon bumabalik tayo sa ating mga videos. Kumbaga almost a year hindi tayo nakapag cooking at mukbang kasi marami tayong mga ngayon, yung mga kailangan nating gawin. So naging contact tracer tayo ng mga nakaraan dahil sa pandemic nga, sa COVID, and then syempre kailangan din nating magkaroon ng kita, so para masuportahan yung ating pamilya. Ang pinaka reason noon is kailangan natin mahalagaan yung health. Hindi lang dapat lagi na lang kumakain, lalo na mga ganitong tutok-batok. So buti na lang ngayon mayroon tayong kasangga sa ating mga karamdaman. Ito yung Amazing Pure Organic Barley. So ito ay world class product at super brand from Australia. So pakita sa inyo. So, ito yung kasangga natin kung mayroon tayong alta presyon, high blood, mataas ang cholesterol, kung ano-ano pang mga sakit sa katawan natin. Matutulungan tayo nito, yung ating Amazing Pure Organic Barley from Australia. So, mayroon tayong ginandang short clip about the Amazing Pure Organic products, world class and super brand from Australia. Papakita ko sa inyo. Excited na ba ang lahat? Barley is one of the best foods in the world. Boosts your energy and to detoxify and cleanse your body. Please welcome Mr. Piolo Pascual. Oh, wow. Whenever I get to endorse something, I always encourage my family, my friends to try it out. So products like these for me, it's really beneficial, especially I'm very active. They really have to experience it because it That's really true. works. That's true. It really works. That's true. Yun. So biruin nyo, itong Amazing Pure Organic Barley ay mayroong 68 micronutrients to boost our immune system. So papalakasin yung ating immune system nito. Kaya napakagandang produkto ng Amazing Pure Organic Barley. Kung gusto nyo palang mag-avail ng Amazing Pure Organic Barley, punta lang kayo or hanapin ninyo yung mga legit distributor ng IM Worldwide. I am a legit distributor of IM Worldwide. And then kung gusto niyo mag-avail, pwede niyo akong kontakin sa 0946-640-1917 or sa aking Facebook account, Leopoldo Marilla III. So thank you IM Worldwide dahil naging partner ako nito. And then gusto ko na rin pasalamatan ang aming presidente, si AM Eder, ang aming Vice President, si Aika Lorin Uy, General Manager Maniego, and syempre sa aming Barley Queen, Miss Maritone Fernandez. So thank you sa inyo. And then shout out ko na rin yung aking mother mentor, my angel mentor, Morena mentor,
Sherry Navarra Casile. And then sa I Am Team Freedom, lahat-lahat ng member, thank you, and sana magustuhan nyo yung ating inandang pagkain para sa inyo to. So try na natin yung ating crispy lechon belly. So kaya nga guys, sabi ko, mas maganda yung mayroon tayong proteksyon sa ating katawan kahit kumain tayo ng mga matabang ng ganitong mga pagkain. So magdarating na yung Pasko, Christmas season na, no? So kailangan mayroon tayong kasangga sa ating katawan. Bigyan natin yung aking master taster na si Kokoy. So yan, tingnan nyo, crispy siya and juicy. Pakita mo sa camera natin. Yan. Yan. Tikman natin kung masarap, no? Talagang makakalimutan naman yung diet natin ito. So nag-prepare pala ako ng laing kanina. Ito yung laing. Tikman natin. Sa mga viewers natin, hinay-hinay pa rin sa pagkain ng mga matataba. Gaya nito, malapit ng Pasko. Eh, syempre, masarap ang mga ganito. Kaya-kayang i-afford to. So, ang advice ko sa inyo, kailangan mayroon na kayo nito. Pure organic barley. Makakatulong to. Proven and tested to. So, saan ka pa makakita? Worldwide products. So, kain tayo ulit. Sarap ba? Yes, sir. Siyempre, kailangan may sili. Manghang. Ano kumal? Water. Bigyan natin yung ating cameraman. Ayun ha. Makapir nga yung ating cameraman eh. Ano gawang ganito? Ka? Ano yung nagbibo? Tinatalian lang natin yan. Okay. So sa mga hindi pa pala nagkakapag-subscribe, paki-like and share na rin. And then pakikalimbang yung kampana para sa mga susunod nating video. Shoutout kayo. And then yung mga gusto ma-shoutout and then yung gustong mag-avail ng ating products, comment down below na lang po. Kain ulit tayo. Ang sarap ng laing. Nandito lang tayo guys kasi alam nyo naman kailangan natin may limitation tayo sa pagkain. Kumbaga hinay-hinay lang. So last bite ko na to. So hanggang dito na lang kami. Tara kaon! Bicol, Oragon.